lahat. Yan. Mamaya. Mamaya. Hoy! Walang cellphone si tita. Walang cellphone si tita. Wala. Tawag natin. Oh, ang antipara na pang pala. Ang bato, ang lukot. Ala kaya ng pagkain. Ala pagkain. Pagkain ko yan. Bye-bye. Bye-bye. Punta yan sila dito, nangulit to. Lalo si Jampol, makulit yun. Yan, mga makulit yan. Mga makulit yan. Umalis na. Nangungulit dito sa amin. May kasama ako. Yung ano, cameraman. Tabi ko na itong malaking. Anong tawag dito guys? Dito kasi ito kilala. Ano pa? Speedboat. Speedboat. Yun guys. Andito ako ngayon. Magkatabi na kami guys. Yan, magkatabi na kami. Ilisi. Magkatabi na kami. Ilisi. Ikot ako guys. Guys, ikot ako. Guys, ito yung ilisin niya guys. Oh. Ito guys, oh, ang ilisin niya guys. Oh, nakakatakot. Pag ito yung umiikot, ito malamang pag umiikot to, malamang. Ito, ito ang niyan. Pag tatamaan, ito yung ito. Kaya guys, ito ay iikot guys. Ikot ako guys. Ito ako dadaan. Pagkain ko na po guys. Good. Perfect. Perfect. Sabi ko, subukan ko kayo. Ayoko. Karinin, subukan ko guys. Karinin. Alam, vlog na. Pero okay. Option